Hi guys! Ngayon ay gagawa naman tayo ng masarap na dessert, ang creamy mango sago. Welcome to Fria's Kitchen. Please subscribe and click bell button para lagi kayong ma-notify sa aming next video. Ingredients: 3 ripe mango, sliced cubes, 1 sachet mango gulaman powder, 1 can condensed milk, 1 pieces Nestle cream, 1 cup of small sago, cooked and drained, 3 cups water, and 1/2 cup sugar. Instructions: lagyan ng tubig ang cooking pot. Then, add the gulaman powder, sugar, and mix it well. Lutuin ito sa medium flame at takpan para kumulo. Kapag kumulo na, patayin ang apoy. Then, isalin ito sa isang container at iset aside muna. Kapag buo na at malamig na ang gulaman, pwede na itong i-slice into small cubes, then set aside muna. I-slice na din natin ang mango into small cubes. Sa isang mixing bowl, ilagay ang sliced mango, condensed milk at Nestle cream, then mix well. Ilagay na din ang sago. At slice gulaman. Mix well. Refrigerate for an hour. Serve and enjoy creamy mango sago.
Thank you for watching! Kung hindi pa kayo nakakapag-subscribe, please subscribe na at i-click ang bell button para always updated kayo sa aming new video. Thank you! Bye!